Sa atin na mga police report, 2 nabaril sa isang paaralan sa Nueva Ecija, nasa kritikal na kondisyon pa rin. Para sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Isang insidente ang umilingaw-ngaw kahapon sa Santa Rosa Integrated School sa probinsya ng Nueva Ecija. Ayon sa ulat, isang lalaking estudyante ang pumunta sa silid-aralan ng babaeng estudyante umano'y kasintahan din ito. Di umano, may problema ang dalawa sa relasyon at ang magtungo ang lalaki sa kanaroroonan ng babae, saka na itong bumunot ng isang caliber 22 na barila mula sa bag nito at pinaputukan ng babaeng biktima. Pagkatapos ng insidente, binaril din ng lalaki ang kanyang sarili. Ang mga biktima parehas na may tama. Isang oras bago maganap ang insidente, nakapag-post pang lalaki sa Facebook nito at sinabing nagmahal lang daw ng totoo at ginawa ang lahat hanggang kamatayan. Napagalaman namang hindi pumapasok sa parehong paralan ng dalawa. Sa ngayon, nasa pagamutan ng mga biktima at nasa kritikal pa rin na kondisyon. Nang maganap ang insidente, agaran ding sinuspindi ang klase sa paaralan. Sa nakala pa na impormasyon ng IFM News, ang tatay ng lalaki ay dati umanong hepe ng Barangay Solidad sa Santa Rosa at ang malaman ng insidente ay natake rin umano ang tatay sa puso at kasalukuyang ginagamot sa ospital. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng pulisya ukol sa naganap na pamamarila. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.